Mga Koragon, so nandito tayo sa Daet. Nandito tayo sa elevated area. So titingnan natin kung ano ang sitwasyon na papakita ko po sa inyo. So thank God at hindi na masyadong malakas yung hangin katulad kagabi, sobrang lakas. So yung mga yerong iba is pinaglilipad na yung mga hindi nakapako masyado ano po. So dito naman sa lugar namin dito sa norte or sa Daet, so halos wala namang masyadong naapektuhan kasi yung hangin ay hindi naman ganun kalakas masyado. So di ko lang alam doon sa ibang parte ng Bicol region or doon sa aking station sa aking pinagtatrabuhan sa Pasakaw. So bukas malalaman natin yon kasi bukas siguro magkakaroon na ng biyahe. So makakapagbiyahe na tayo papunta ng Kamsur at titingnan din natin yung mga na-damage doon na natin sa ating station kasi mahirap na. Ano po, so ngayon ipapakita ko sa inyo mga Koragon yung sitwasyon. So ang gamit ko lang po ay cellphone kaya baka mabasa tayo masyado. So ito ang sitwasyon dito sa Daet. Maulan, malakas ang ulan pero hindi gaanong malakas ang hangin. So ito naman ang pinagpapasalamat natin at hindi malakas masyado yung hangin. Kaya lang ang problema pag nagpatuloy na lumakas ng lumakas yung ulan, so baka yun na nga yung kinatatakutan natin na torrential rainfall. Bumaha dito sa atin kasi naranasan na natin na bumaha dito sa Daet. Talagang halos lahat ng mga kabahayan dito at yung nasa mababang lugar kasi maraming creek dito umapaw na naman yung tubig. So at least doon sa parting yon nakapag-prepare tayo nung nakaraang 3 araw. So ang ginawa natin ay nag-aakyat tayo ng mga gamit sa mga lamesa. Pinag-aangat na natin yung mga ibang gamit kaya hindi na masyadong nakakabahala. Kaya lang syempre ayaw natin na magkaroon ng baha kasi baka kung ano pang mga sakit ang nandyan, leptospirosis and so on and so forth. So yun. So yun guys, so ipapakita ko sa inyo mga Koragon ang sitwasyon natin dito sa Daet. So ito po ang sitwasyon dito. Alright. Nandito pa rin tayo mga Koragon sa Daet. So kanina medyo humina na yung hangin, pero ngayon po ay lumalakas na naman yung hangin. So nakakatakot, parang talagang pabugso-bugso. Yan, so ito yung mga casualties, mga nagkaralisa ng bakod. So yan yung mga puno, medyo na medyo malakas mga Koragon. Talagang patuloy ang paglakas kasi dito sa parteng ito ay open field. Yan. So down po dito sa Cam Norte ang internet. Yan, tinatawagan po namin ang Converge.
na i-open nyo naman po para makapag-upload. Kahit po ang signal ng cellphone, wala ding signal. Yan, sobrang lakas. Papansin nyo naman. Talagang binabayo ng hangin ang ating mga puno dito. So sana stay at home mga Koragon, at saka ingat po tayo. Huwag lalabas ng bahay. Dahil delikado pa rin as of the moment ang panahon. Malakas na malakas pa rin. So hanggang dito na lang ang vlog na ito. Keep safe mga Koragon. Stay tuned. Share, like, and subscribe. EGA.